EDSA! O mga 200 na yun, ha? Magandang gabi sa'yo, boards! Sana okay ka pa sa all right. Ang oras natin, we got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Sa mga pauwi na ng bahay, medyo pagod dahil ang daming ginawa sa office. But that's okay lang, that's part of life. Ika nga, parte lang nasang pagdako ah. Well, ganun talaga. So, it's another day bukas. It's another brand new day. So, okay lang yan. Relax lang. Hinga lang ng malalim. Ayan. At malalagpasan mo rin din yan. Ikaw naman napapasok sa trabaho. Don't worry. Kasama mo naman ang Love Radio para relax ka pagdating sa trabaho. Huwag matutulog agad, ha? Okay, mga kabisya, ito na. Hindi na natin matatagalin to. Eto, pag-usapan na natin to. French Olympic pole vaulter na sumabit ang kanyang ari. Oh no! Inoferan daw ng 14 million peso para magbida sa isang porn site. Oh no! Pambihira naman, no? Naging instant social media sensation kasi ang French pole vaulter na si Anthony Amirati matapos pong mag-igo ang iyak kinatawo sa bar. Pambihira naman, no? Matapos niyang gawa na ng paraan na makuha po yung 5.7 meters sa Paris Olympics 2024. Now mga kabisyo, eto na. Huwag na natin patagalin to. Alam ko namang handang-handa ka na eh. Logica na natin to, Tang! Ay sige, ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic sa panahon ngayon, basta sumikat ka sa SOCMED, sasakyan ka agad yan. Yes, nagiging katatawanan nga kasi lusot na sana yung pagtalon niya, kaso nga lang sumabit yung kargada. Doon siya nadali. Ang bihira naman, umumbok kasi kaya na-disqualified siya eh. Pero ang nakakalungkot lang po dito mga kabisyo dito po pinapasukan na ng gawa ni Satanas, ng demonyo, di ba? Sa totoo lang mga kabisyo kasi unang-una mga kabisyo, eto nakakalungkot, di ba? Olympian ka tapos may mag-o-offer sa'yo na bibida ka sa porn site. Tama ba yun? Ito lamang po ay pagpapakita kung gaano ka makamundo o worldly ang mga tao. Sabi pa nga mga kabisyo, let me quote from the Bible. In 1 John chapter 2 verse 15 to 16. Sabi, makinig ha, do not love the world nor the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust and the flesh and the lust of the eyes and the boastful pride of life is not from the Father but is from the world. Ngayon, Tang, sino ba ang prince of the world? Ay, wala nang iba pa kundi si Satanas. No. Tama ka dyan, Tang. Kasi sabi din sa Bible in John chapter 12 verse 31, the time for judging this world has come when Satan, the ruler of this world, will be cast out. So ano, naiintindihan mo na? Takot ka, no? Dapat kasi, di ba? Dapat kasi impyernong babagsakan ng mga makasalanan eh. O, di ba?
Si Jesus Christ lang yung nag-save sa atin. Alright? Mga kabisyo, kayo pa rin po yung nakikinig dito sa programang EDSA! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!